Healthy and hydrated skin ba ang hanap mo? And samahan mo pa ng good sleep quality? Don't you worry, I got you. Kung hindi ganito kalakas at ka-aesthetic ang humidifier mo, wag na lang. Charot! And this is the Zolele Air Humidifier. And wag ka 5 liters na nga pala to. Ibig sabihin, napaka-convenient na kasi hindi mo na kailangan magpalit-palit ng tubig. Noon ko pa gusto bumili ng humidifier. Kaso ang ayaw ko is palit ako ng palit ng tubig. And out of the box, may kasama na siyang manual. Meron na rin cleaning brush. And meron din siya extra na essential oil card slot. And yes, this is humidifier plus aromatherapy. Sobrang laki nito and pwedeng-pwede ito sa malalaking spaces. And sa mga hindi nakakaalam ng humidifier, nakakatulong ito para magdagdag ng moisture sa hangin. Lalong-lalo na ngayon, naka-aircon ka lagi. Kung mapapansin mo, sobrang nakaka-dry ng skin. And don't you worry kasi kusa siya mag-stop pag wala na siyang tubig. And para mas nakaka-relax, lagyan natin siya ng essential oil. Meron nga pala itong 3 modes, low, medium, and high. So you can adjust the fog size with a simple push-up button. Meron din itong heating mode. And meron din itong 3 timers, 2, 4, and 8 hours. And for aesthetic, meron itong ambient light that you can turn on or off. And grabe, sobrang lakas talaga ng fog nito. And this fog gives moisture to your space. And based on my experience, ang dami niyang benefits. Sobrang nakatulong to to keep my skin hydrated. And grabe, gabi-gabi ang sarap ng tulog ko talaga. And sa maniwala sa hindi, nabawasan paghihilik ko. And even my lips, no more chapped lips. So overall, ang ganda ng mood ko everyday. So kung gusto mo rin ito, have a healthy skin and good night's sleep, order ka na.